natin kung hinog na yung pinahinog kong bayabas. Umaamoy yung bango. So dahil malambot na siya, at sobrang bango niya talaga, as in, maamoy mo na yung bayabas hinog na. Dahil ang bango at saka nag-yellowish na siya kasi medyo madilim, hindi mo nakikita. Dito makikita mo nag-yellowish na siya, yellow green na siya. Kaya pwede na natin ibulang lang to. Tara, luto tayong bulang lang isda. Hindi natin kailangan pakaluto kasi mamaya iboboil pa natin yan. Parang pinantry lang natin siya ng konti para hindi siya malansa mamaya. Now, tatanggalin na natin siya. So, set aside muna natin siya. Strainer natin siya para hindi sumama yung buto kasi kapag nakain mong buto, masakit yan. Ayan, nakabang na. Ba't hininaan mo? So, lagyan na namin. Titikman na namin. Salmon! Yamda. What's this? Wani. Ano sa Tagalog nito? Wani. Walang maniniwala sa atin yan. White carrots. Labanus. Okra. And, hindi ko na mahanap yung sitaw. Ang, Huwag ka magulo! ang ingay. Sinadya ko talaga. Kangkong. Kangkong and sitaw. Titaw. Yan. And then, samsabaw. Tabo. Wala na. Tingnan mo, hindi kumukulo. Pinatay mo eh. Apali. Let me see. Dali mo. Yummy!
Kakain na, dahil mo na to.